Good day mga kamars. This morning, I'm going to share to you a 1-minute recipe. Now, I highly recommend this recipe because dali ra kay siya gamon and you can serve this to the visitors nga wa nagpahibalo nga mo bisita di ay. So, since 1 minute raman siya, I already have prepared the ingredients. So, I hope you like it. Okay, first, we saute the rubber band, no? The rubber bands. There are different colors of rubber bands. Para lami siya lang tawon, no? Rubber bands. So, kinahanglan 1 minute lang. Mga kuan lang ni mga pila lang ka seconds. Para nice siya. And then, when it turned brown, isagol na nato ang blade. Okay? Pag sagol nato sa blade, o kayon lang nato siya para dili masunog ang blade, kay hait ni siya. Then, after that, isagol na po nato ang mga alpiril, no? Okay. Now, pagsagol sa alpiril, sprayhan sa nato siya gamay. No, instead of water, you use spray. Kay nindot ang spray gamiton. Okay, dayon don't forget nga o kayon gyud siya permanente. Now, after that, ato na dayong ilunod ang usa sa atong main ingredients. Okay? That's our main ingredients. Okay, so kinahanglan ni siya for mga 30 seconds para malata gamay ang ato ang main ingredients. After, isagol na nato ang ato ang spaghetti. Dayon ato lang siya gamay o kayon, no? Okay, pag ukay na nato, pasagdaan sa siya nato balik 15 seconds. Dayon pag human-ana, pwede na nato siya i-serve. Plating is also very, very important. Ayan. So here it is, ladies and gentlemen, my 1-minute recipe. I hope you like it.